What's up mga kapiga, no? Tutor namin kayo sa ano, sa kuan, sa Ayongon. Buang maganahan ako ano? Oh. Balik ka rin ako na rin. Yan yung mga pagkaon nila diri. Mga kapiga. Ini maglibot-libot na tayo. Pakita mo ito na ito? Ay, libot ka na ako. Kita nyo yung mga kapiga. Muna yung popcorn sa mga kapiga. Muna yung popcorn. Ari-ari may sunahan, gamay. Ari. Sudan yung mga kapiga. Sudan. Ari. Mga kapiga, muna yung parito na. Muna siya. Ari mga kapiga. Popcorn gapon. Pati ko suka kayo? Kabay ice cream Ari. Ice cream. Ano? Uyog ta mga kapiga. Nagkasa pa yun. Ari. Ito mga kapiga, ito dito. Dito. Dire. Oh. Kaning videographer, baka apoy ka eh. O isildo ba? At tatas to nga kaya itong masaon. Pakita na ito ng tibok. Ayungon, ubusay. Purma ba? Merry Christmas. Happy New Year. Ayungon. Ari na pipicturean no. Dagang picture dari, papicturean ba? Ari po, da. Dago kay regalo ari mga kapiga. Ayan mga kapiga. Dito tayo mga kapiga. Ito. Ayun, doon na naman tayo. Doon. Pakita mo doon. Yan, tara. Ikaw. Basta madog mo. Ako may. Buhay ng videographer tayo eh. Oo. Nama kay bayad po. Oh, may bayad taan eh. Diri mo nindot picture no? Hayag ba? Oh? Maliwanag yung lugar naman dito mga kapiga. Amos ang libot-libotan ng kuan. Gawas ba? Ano? Dili ba pod lalim ning maglibot-libot? Okay, medyo tato.
Makakapiga kaya lagyan. Lagi. Yo, oh. Tarungan na kaya nang iwi na. Na. Ikot tayo mga kapiga. Papakita ko sa inyo yung harap. Sorry, maganda talaga yung harap mga kapiga. Pakita mo si videographer. Videographer ba? Videographer. Ha? Muna siya mga kapiga. Si Kuan na siya, Bisaya ni Bay. Atong kapita oh, ang tipo harap. Yun mga kapiga, no? Ito yung harap. Pakita mo. Doon ka banda. Taas ka mo. Yan yung harap mga kapiga. Doon naman tayo sa kabila. Ito yung simbahan namin mga bay. Ato. Saka umig simbahan dire. Diba? Ano yung simbahan dire? Oh. So yun mga kapag ano, napoy fountain dire. Okay, piskat. Okay, manalibo. Ay mga kapag, pakita na ako ninyo. Bulbo. Asa mga piga, kung ano yung musinggit ka mga piga, mulbo. Heaven knows I have to waste time of my life. Tara, hugos pa ka mga piga. Oh, nilibot na namin kayo mga piga sa ano, sa mga nadre. So yan nga, dyan na. Salamat sa iyong pagtanaw. Babu.